today's meal is pinakbet. So what we need in pinakbet, of course, meron tayong siling green, calabasa, okra, talong, beans, ampalaya, at syempre ang ating bagoong. Choice of bagoong. So any bagoong pwede naman. We have our onion, luya, saka bawang. At ang ating choice of meat is shrimp. Alright, so let's start our pinakbet. So first, buksan natin yung ating kalan. So lagyan natin ng oil, painitin natin. So kapag mainit na siya, pwede na natin lagay yung sibuyas natin. Sibuyas. Tapos yung bawang. Yan, gisa. So igigisa natin yan, bawang and sibuyas. Pag luto na yan, makikita mo naman yung bawang magiging medyo konting brown, pati yung sibuyas. So pag okay na yan, pwede na natin ilagay yung ating mga gulay. So after maybe 1 minute, 2 minutes, so pag medyo luto na yung ating bawang sibuyas, lalagyan natin ng konting luya. Okay, sama natin yan sa gisa. Pero magtitira pa tayo ng luya para mamaya. Okay? So, gigisa din natin yan. Mga 1 minute din siguro. Alright? So, yan. Maglalagay tayo ng konting kalabasa. So, ito yung mga gusto nating medyo lusaw-lusaw na kalabasa. Magtitira tayong kalahati ng kalabasa natin para yun yung medyo matitigas mamaya. Medyo buo sa luto natin. Alright, so lutuin natin yung kalabasa mga 3 to 5 minutes. So lagyan natin siya ng konting water and takpan natin. So after 5 minutes hanggang maluto yung ating kalabasa. And guys, so after 5 minutes makikita natin yung kalabasa natin kung malambot na. Konting pindot lang, ayun, napuputol na siya. So pag malambot na yung kalabasa natin, pwede na natin ilagay lahat ng gulay natin. So, lagay na natin. Lagay natin yung ating talong. Yung ating beans. Ampalaya, okra, at yung tira nating kalabasa. Alright, sama na rin natin yung sili. So, halo natin siya. Yun, oh, ganda na ng mixture ng kulay ng ating gulay. Alright. So, lagyan natin siya ulit ng konting water. Tubig. Alright. Takpan natin ulit. Mga after 5 minutes ulit. 2 to 5 minutes. Okay, so ngayon, ilalagay na natin yung mga remaining ingredients pa natin. Tulad nitong tirang luya natin kanina. Alright. Lalagyan natin ng paminta. So ako gusto ko durog.
Pamintang duro. Alright. At lalagay na natin yung ating bagoong. Choice of bagoong. So kahit anong bagoong na gusto nyo, pwede naman. So dito, ito kasing available. So mga 3 scoop, 3 kutsara na bagoong. Pag kulang, pwede nyo naman dagdagan. So lalagyan ko rin ng konting sugar, brown sugar. Yan. So halo natin. Siyempre yung pinaka last part nito ang masarap. Titikman natin. So always naman pwede nyong isakto sa inyong panlasa. Kung gusto nyong medyo maalat, dagdagan nyo ng konting bagoong. Kung gusto nyong medyo may sweetness ng konting asukal. Kung gusto nyong may maasim ng konti, pwede nating lagyan ng konting soy sauce o vinegar. Ang bango na. So, titikman natin yan mamaya. Iluluto natin siya ulit ng mga 2 minutes pa. So, check natin yung lasa. Kung okay ba sa panlasa natin. Tama-tama na siya. So, pag okay na yung panlasa niya, dun sa taste buds nyo, ilagay na natin yung pinaka-meat nyo na choice. So, sa amin, hipon. Mabilis kasing maluto yung hipon, kaya iuhuli natin siya. So, yan. So, again, iluluto natin siya ulit ng mga 2 to 3 minutes. So, check natin kung luto na yung ating hipon. Yan, ang ganda na ng kulay ng ating hipon. Alright. So, I think luto na siya. Check nyo, tingnan nyo yung hipon. So, hanggang loob, luto na yan. So, serve na natin. Ayan guys, ready na ang ating pinakbet. Sarap. So, tara, kain na.